ako'y nagbabalik para alisin ka sa situationship na yan. Diba? Kapag sinabi situationship, yan yung mga walang label, walang commitment, naghaharutan kayo, nagtitikiman kayo pero hindi mo naman jowa o asawa. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At 'di ba sabi ko kanina, i-share ko sa iyo ang tatlong senyales na dapat ka nang umalis sa situationship na yan. Talaga nga naman. Sabi ko kanina, mahal, una, anong gagawin kapag walang direksyon? Aalis ka na sa situationship na yan kapag walang malinaw na direksyon kahit matagal na kayo. Diba lagi ko namang sinasabi na minsan ang situationship ay talaga nga namang minsan phase or stage, 'di ba? Para maging official kayo, maging magjowa o mag-asawa kayo, pero at the end of the day, kung walang development, kung hindi mo nakikita na may patutunguhan, red flag na 'yon, dapat ka nang umalis. 'Di ba? Yan yung sinasabi natin na talaga nga namang nakakatakot, na sayang din, sayang yung mga oras, sayang yung panahon na nag-i-invest ka sa taong hindi naman sigurado sa'yo. At ang pangalawa, mahal, na palatandaan or senyales na umalis ka na sa situationship ay ayaw niyang magpaklaro. So kung kanina nagke-question ka, walang direksyon, definitely gusto mo ng clarification or kaliwanagan. Ayan na, kung ayaw niyang magpaklaro, ayaw niyang gawing malinaw, di ba? Yung ayaw linawan kung ano yung relasyon niyo. Mapapatanong ka talaga, di ba? Mapapatanong ka niyan, ano ba tayo? Saan ba to patungo? Para saan pa ba tong paghaharutan natin? Ako ba'y panawid uhaw mo lang? Diba? Actually, senyales na yun, mahal eh. Senyales na dead end yung relasyon nyo. Senyales na talaga nga namang kontento na siya na wala kayong label, na walang commitment, na ginagawa nyo yung mga activities ng magjowa at mag-asawa pero hindi ka niya nakikita bilang asawa. Kawawa ka naman, di ba? Mahirap yun, mahal. Mahirap mag-settle. Mahirap magstay sa relasyon na kung saan hindi na magle-level up. Not unless gusto mo rin. Di ba? Ewan ko sa inyo, bakit ba kayo pumapasok sa relasyon? Di ba para magkaroon naman ng asawa at may makasama habang buhay? Hindi naman nakikipagrelasyon para tikim-tikim. Not unless sobrang bata mo pa. Pero mahal, 2026 na at minsan or kadalasan na mga nakikinig kay Kim Chino ay 30 at 40 na. Ikaw din, di ba? Oy, lalo na yung mga driver natin dyan. Minsan yung mga driver natin na single, mga 40, mga 30 na talaga nga namang may misis o may girlfriend. May girlfriend o kaya no label, situationship. Talaga nga namang pumapasada ka dyan pero wala kayong jowa or wala kayong matatawag na jowa kasi ayaw mag-commit. Meron dyan for sure. 'Di ba? Syempre gusto nyo rin naman na mag-invest ng freshness nyo, ng kabataan nyo sa taong sigurado sa inyo at nakikita kayo bilang papakasalan. Hindi yung puro tikiman lang. Anyway, speaking of driver, meron pong nag-claim ng Love Knows No Boundary 1,500 dito. Nanalo raw siya last December 24 na si Arthur Pascual. Congratulations sa iyo. Maraming salamat sa pagmamahal sa 90.7 Love Radio Manila. Shout out sa iyo ang pogi ni Sir Arthur. Oo, na talaga nga namang hindi kayang mag-commit sa isang babae ganong gwapo. Ganong kagwapuhan. Anyway, shoutout din sa Pascual family. Pamilya niya yan. At syempre, mahal, kung gusto niyo rin manalo, ay tumutok lang kayo sa 90.7 Love Radio Manila at magpa-register, di ba? Anyway, mahal, balik muna tayo sa rakrakan. Hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino at meron pa akong isang bala dito
But for now, let's go, let's go. Let's have parokya ni Edgar. Gitara. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.